Ayan. Oh, ready kan bakla? Sarap-sarap. Napo, dubli na to yan, lagarudan. At tapay balunod na agawin. Sarapan. Katayan. Kuray ka kababain, parudayta. Wow. Piso na nakasagana. Uy, nung naawan, lang kaya kaya ko, syempre ba nakakakata yun? Ay, umugeng. Wow. Ikatantati kalugong mo, Deng. Oh, wow. Huwag mong isagat siya. Masakit siya. Agaw. Ayan, nilagmay mo dati puok mo. Akising. Agan-jas kamot ako, nagtayag ka. Nananganakan di sa akin. Akising. Namot tatang isiso man bakla. Garampang. Tatak ka lang ang inaas. Paano lang kaya kukurusot ka? Misyo na yung alagan. Nagato nga pa mo ipapartner kinyak. Ribbon. Dahil di sa utso nga tawon lang. Trabaho tintablado. Ribbon. Tinaudience ko. Panay lalakay. Sa paminsan lagar nga rumagsak ti taong. Kiss me. Lima. I love you, Kabsa. Lima. Dana damdama papasak. Makaramang kanti. Dinakdakan nga sungog bakla. Kiss me. Awat itong tungan tita! Magbibiyangam nga tayo. Mangukbog muna ka ka, oh. Kiss me all the time. Nose to nose. Ay, dapat ito pick up line ko kanisa. Nya di dyan. Papasak. Sak ka ba? Bakit? Saksakin mo nga. Wisik ka! Papasak. Bakit? Manok ka ba? Bakit? Uko pa mantiklog ko. Baliktado! Katak! Papasak! Tinidor ka ba? Bakit? Bati naman to iklog ko. Ano ka pick up line mo kinihingay? Noon. Surwang ka. May bagong kanyan. Say-saya ato pag silpok tabagi siya. Ingin. Eh, Rabong ka ba? bakit? Rabong. Nagado nga pang ikaw ang kinag. Pero rabong nabugbo daw. Sige, tuloy mo. Ulit. Ingin. Rabong ka ba? Bakit? Kuray na sa magkasugil-sugilin ka. Yan. Kuray na sisig talaga asa ko. Suki-sukal. Magsaya ito. Unay na yan. Ang patagtid ko dahil alka lang masarakan timang pagitog. Dati pipit ko. 1/4. Dapat ka naman isa. Tambutso ka ba, Ingin? Bakit? Kasumong wag. Kahit miso. Papasak, yellow ka ba? Bakit? Nagimas ka ngay pakpak ta ka din. Kasi, ano ba yan? Ay, nose to nose. Tunos ka na nagpipintas tagong man panay pointed. Yes naman. Katawa mo, jagong na disappointed. Tayo. Mano, upat lang ang kasi made. Ano na feeling mo? Sunapay tumawad mo. Pinakasay-sayad ka namin! Ayusan! Trabaho! Bawal lagde! Dilpa mga dilpa di bibig na. Pagutog mo na siguro. Paslag maya nga abanyas. Aday. Bibi. Kayo ka na, makuryente kayo. Salamat! Ano mal ko? Mabalin mo matayo. Ay, nagparam. Alis ka to na. Naminsan lang mo. Naminsan. 2, 3, 4, 5. 5, umam mo ni bakla. Hoy! Kompleto ang mapapasakan. Arigat, mabibite. Nasakit tipos om. Papasak, nagtangara ko. 5. Ang kabaganagan papasak ka na hindi ka magtantay rabes. Dabay palong ko tantay titanong.
iniingit. At least maranasan mo. Bis naman babae ka, mamakla ka na lang, sing sarap pero di sing mahal. Sige. Humi, humi. 1, 2, 3, 4. Kasi na yan. Apay, medit kasi mo kaubing. Apay niya laramin mo. Kaman suling na baybay ka nakatakas na naktangan ako. Malas ka ka no. Nasilwan at asungaw. Wala na rin. Malas. Maya day kay anip-anip tayo timang gagamo. Apay ngay papanan nyo ngay. Oy. Timid. Aray ko niya, panak pa niya talaga dyan. Apay masapol pa ilat tagamin ay makatuyan sa. Pag pangarigan naglibas ta dagit katambakan, tambak dati sa. Bakang Uy, timid. di naman baka nabunar. Usa ka mo na kayo. Karayato na lang laut to tanak tiki maditing na taltalong. Kasi na, timid. Darso maka nagrigabot ito mangad ginakaida. Uy, guys, parang yan, dato'y tatambak niya. Tapos ibadat mo, ibadat mo. Sige, aday gus. May isa ka man. Wapo ka ngumuto-uto ka mo. Umong ka na dito yun, nanay. Baka na nasaki mo titingod nga nakatangat. Lalay tumakdur ako. Tumakdur ka na. Ay, nagriga lang kita sapol kwarta na yan. Kisa-kisa Nagatumot to. Kisa-kisa Nay, tumali di tayo sila. Oh! Nakakastan niya ako mo. Pamuti kinikini nila. I love it. Agad ko ato yung kwa mo, di deodorant mo. Nivea, black. Magsusyalin siya, kalaman sila ang manggugo. May yalat tawas. Gaya, hindi ko. Sulingin niya amot din Hoy, baro data na banglo! Uy, nga mga wampay ti, ang kami pa'y nagtungtungtung mo, no, kasa ano. Naglinis ni kita mamani. Posible, di na mo magudkudan mo, tagduduma takili-kili na mo. Di ba? Pagdagong mo, titang nakatay ko. Ngali nga ro. Gapukin ka sa, kagsakripisyo ak man ang tatangarabi eh. Ay, sumaro no, asinggan, sigurado, lalakay man ijayan sulay. Ay, makan. Minom ka pa. Sige, inom mo. Uminom ka mo sa tarindanog, kaya mo. Apa hita tarin darong mo, tikad mo. Sige, At least distilled water day jay. Dato yan. Sa, hindi ko man patuloy mo na nagdangan na hindi gusto manungal daw. Nakita ko, nalinis tayo, Ben. Oh, nabanglo ti haigin na. Data, no? Kiss me. Kili-kili na nga ita! Di ka nagpapain, kili-kili ata ang kanuma! Pagaya mo data, naragsak ka. Iturong na, di pagkatayak. Tapos sinustinir ko, gulag. Ay! Welcome to Jollibee. Dine-in or take-out. Matuloy baka tidok aja ini. Basi tata pag-ingat. Kisa-kisa. Ito ba nita? Ang kana pusong. Apa niya data, oy? Manaw nga, Lima. 5, 1, 2, 3. Ay, nakapuraw tibado na bakla po. O, lipstick mo. Tanya nga to. Nagwapo tapos vlogger. Ang mo yung sabi na ikadaan na 6-pack eh. Basta nga talaga. Dali di uso ide. Short panty pumapalanit dahil 6-packet. Igado. Ano yun? Igado. Giniling. Siname. Dinardaraan. Tultulang. Okay. 5. Kiss me. Oy, naman! 5 lang! Dati ka talaga, di ka nagbaba. Idandanan mo, tikinautog mo dito yun ah. Awan ti baby ang musuling.
Hello. Hold me on. Kiss me. Ito. Last. Ito na yung nag-utante agong kinsungo. Naggalas ka mo nga ko, tinagpautan, di pala nagpautan mo, tiduwa nga gurong. Galing nga mabalong ni Jan. Atubing. Ay, nasayaat ka din, nga mabuyat na doon ubing, masakbayan da. Kiss me. Lasan. Nga kamot to, di ka lang kwa mo, di tinga mo. Parta ka mo na. Kiss me. Walang. Ayan! Nadapay na yun na sa... Nadapay na yun na sa... Kapay na ibingayan mo, tita ni nanay ako. Ayan. Di ka ni nanay ka. Saktong bahala ka ni nanay yun. Ayan. Kiss me. Kiss me. Kuya, sa kaya dati yung regalo mo nagapo, prize mo nga nagapo kay Ma'am Nelly. Ayan. Ay, nagawin kita tanong manong. Kitaan na pa nga talaga. 2.5. Wow. 500. Jibangin nga. Ano ata? Wow, 1.5. Mayat, nagmayat. 1,500 katong. Apin nga din, manitid mo. Ang nagkadwagasot ng kungkuyo. Ang duble tegid ka mama, ang duble ata. Bigli ka no. Bagin latan. Pagabungon na. Madam, si kami mo, tatay mi pala ngay pagpagamot, tiri namin. Nanakan na kano. Wala kami may mga nang ibaga, tiri namin, madam, gapuno ka na ka mo, niso na mo lang, tati pinampanok mo. Ay, awang pagantip ta niya. Yung natin pa, hindi nagkaputi London, sumungan kami dito na halos day day, nagapun London. Manakparabol tayo, dinamot tagi, bagpabain tibiri, nanatipada nga nga tao, kung nata, ay nasaya at garo, baka kitut-titip, mangnamnama kami mo ulakin. Kaya, May titmaw. Oh, madama ano titmay? ala na kami mo latikak ka. Uy, ganda ka na ako ng chocolate lang tayo. May na chocolate, may gatang kuto ba itaw? Mabunar kami kami buksimi niya. Pati bagis mo nga na gold na na eh. Baka damdaman ang tagto ni Madam Nele. Tama, babawi nga eh. Urayo ka baka damdaman ang tag. Madam Nele! Mangri! Ayaw ko. Nagtan, sige! Isusin nila! Madam Nele, ata ka na! Awang ka naman talaga. Kasi ka mo bakla. Ita mo na. Hindi nga road. Natabig-bidyo na. Iti ka. Kaya mo dalugot taro pa. Magsulam. Photographer tayo. Magsulam. Datayan. Mangibingay ka mamut sa. At 1.5 ni Sak nagswerte kita mamot. O ha? Ulat pa dayag palaw ka ha. Bawang. Kaya oray maturo ka ngagpapa. Nagtatang ka makasarak ti 1.5. Iso nga nagiti na iguyog ko tatay nga di nga may gong gunayaw. Sige ka Rodan. Ayan, thank you ading Sak. Ayan, thank you so much. ka ulit. Tatlo Yan. Pabalo nga pala sa papasak ulit, mga bar. Thank you. Ayan. Ano yung di profile picture mo dyan? Nakalabos. Basta gwapo, iso adin. Ayan. Pag-plug kami apo. Tulungan tayo ate. Guest tayo from Alcala. Ayan, Papa Sak. Ayan, Facebook page na. Iso nga, i-follow yo, i-share yo. Damdama i-post, comment ka to dyan, tilay may i-post mo to dyan, link mo di dyan. Ayan, salamat Papa Sak. Hintayon, asa apotin 1,000 followers. Iso nga tulungan tayo pa ikakabsat up, no? Ang 100,000 iso na. Ayan. Hintayon. Tanto makaalamot apo isuna iti silver Awampay button. at Awampay. Facebook lang awan. Nayunak ton. Ayan. Ayan, dati yan Ayan. kakabsat. Ayan, Papa Sak, Papa, tapos S-A-K-K. Papasa. Ayan, tulungan tayo apo ti may isang akabsat tayo ta nga umato iti followers na
Ayan, nga masalakat tayo apo ti Ili ti Alcala Barangay Pindangan. Nagiti mahilig ti motor. Ayan. So, tayo, itulod tayo ni Papa Sak. Ayan, thank you so much, Papa Sak. Sinundo ta kaya itatay, tulod ta kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kay ni Papa Sak, ta itulod mo. Ayan, isa ka ng Uncle Ide, Mino Kapitan, Dadya Poraw, Alugan nyo. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, iyay kailaang likod. Ayan. Papa Sak, kung may iliw ka man ka na kami ading ko, papakataginap ka lang madikak papaamot, yun ang pagpakita, tama nagbubutong kami. Saan kamo madalagan ating kamumi nga madanonan nganganin masangwanan iti panaglalamis panaglalamot pabalunan da ka anti medyas ules kano di kakko ti murmur ti biyahe Damatan, ti 1,500 mo, ngayon paimamikin niya mo, tayong bagla pamasahin, na dumanon kini San Pedro. kung saan kamo madanagan ating takumplit won medyo siyam nga lualong tatno na saya at ti dadanon mo na sa dinnon tuman ti pakay karyam. Si iliw kami kin ka Papa Sak, nagnanayo. Dagitay upeng ti laptop sagay sa lang ijay likod saan kay magdidinnoron. Ano di laptop? Saan mo ipadpadlo nga styro laptop kunang tan sosyal. Ayan, dagiti kabagyan ni Papa Sak. Giti kabagyan mo ni Papa sa kapo gaggadin yung tay manok tano makakuli pagpagpay. Ayan. Kapitana, pangulwam, dagitay senyor, nga umununa. Datay banner na, dapat anda malilipatan. Ayan, dagiti barangay tanod apo, iti Pindangan Sentro, umayon na po. I-assess ni Sak. Nagmaya mong laki, di dahi ti baro, ni nakarit-karpit pa. Hinalabi, di lang, di kakasan mo na, di na. Ay, kalkalan me, tingani, kaputi na dingin ngayon pa. Ay, nakakalti ka, mami. Sana sa. Ay, di ba? Okay, ayan. Once again, palakpakan tayo manapo ni Sak. At pang-follow ulit ni Papa Sak Facebook page. Ayan. Nakamilit apo, it is Lane Dausberg from Urdaneta City. At yaman kami apo, kini Ma'am Nelly Ahiro, ti panaga. Awis na kada kami dito. Ayan, shout out.